Mga kabayan, magandang gabi po sa ating lahat. Huwag na po kayong magtaka ha mga kabayan dahil malamig po sa labas kaya dito po ako mag-vlog sa aking beddings. Malapit na naman po kasing mag-Biyernes, hindi pa po ako nakakapag-upload ng aking vlog. Pero sa gabing ito, pag-uusapan natin mga kabayan ay ang Agribate business. Yan po ang ating i-share sa gabing ito. Hi everyone, ako nga pala si Mr. Bernard Tubera Gabaon and welcome back again sa aking YouTube channel. At kung bago ka pa lamang na mapadaan sa aking YouTube channel, ay don't forget to subscribe with this channel, Bernard T. Gabaon YouTube channel, at i-likes mo kabayan at i-share mo sa iyong mga kakilala. Tamang ang iyong napakinggan kabayan. Pag-uusapan natin ngayon ang Agribate business. Kung ang mga tao ay kinakailangan ng pagkain, mga bigas, mga gulay, vitamins, gatas, ganun din po yung mga animals. Nangangailangan din po sila ng mga patuka at pagkain at ganun na din po yung ating mga pananim. Kaya ang Agribate business, ito ay yung kinokompose po ng ating mga patuka sa ating mga manok, yung ating mga abuno, sa ating mga palay, at saka yung mga utensils sa pagpapatuka ng manok, sa pagpapainom ng manok, gayan po. Tapos yung mga insecticides na ginagamit. At meron din po yung mga ginagamit ng ating mga kapwa na nagbre-breeding ng mga manok o di kaya yung mga nagsasabong. Meron din po silang pinapatuka at pinapakain. So, yan po ang Agribate business. Sa Agribate business, meron lamang tayong kailangan dapat malaman para tayo ay mag-success sa ating Agribate business. Ito ay bali 5 bagay na dapat nating malaman bago tayo mag-umpisa ng Agribate business. At heto na kabayan, wag na nating paligoy-liguyin pa, wag na tayong patumpik pa. Umpisahan na natin. Kung binabalak mo kabayan na mag-business ng Agribate business kagaya ko, ay kinakailangan mong unang-una sa lahat, ang unang mong gawin ay kinakailangan mong mag-survey. Ayan. I-survey mo ang iyong lugar. So, kailangan malaman mo ang iyong geographical location. Ang geographical location mo, let's say, ang target mo, magpapatayo ka ng iyong Agribate business dyan sa barangay. So, yan ang dapat mong i-study. Another thing, kung gusto mo naman, ang itatayo mong Agribate business mo, kung dyan sa bayan o di kaya city, kailangan mo ring i-study yan. Titignan mo yung geographical location mo. Now, punta tayo sa geographical location na baryo. Kung barangay, alamin na natin yung puhunan, 50,000 pesos, 50K. Yan ang pwede mong pagumpisahan. Pero bago ka magumpisa, gaya ng sinabi ko, kailangan mo munang mag-survey. Ano ang isosurvey mo? Siyempre, yung mga prospect mo na buyers mo. Ay yung mga kamag-anak mo, kaibigan mo, yan ang unahin mo dahil siguradong bibili sila sa mga produkto mo. So, bago ka pa mag-umpisa ay lapitan mo na sila at tignan mo kung ano ang pinapatukan nila sa kanilang mga manok. Kung may nag-aalaga diyan ng 45 days o di kaya yung mga broiler, titignan mo yan. At yung mga farmers, syempre, kinakailangan nila ng mga abono, 1616, mga ganyan, 1414, mga ganyan, urea, yan, mga ginagamit nilang abono. Kailangan titignan mo yan. Kung ginagamit nila yan, kailangan ma-produce mo, madala mo sa loob ng iyong Agribate business. Yeah, kailangan po yan. At hindi lang yan, marami pang dapat mong i-study. Titignan mo kung ano lahat ang kanilang pangangailangan. Tulad halimbawa, may mga nag-aalaga ng baboy. Siyempre, kinakailangan nila yan ng pre-starter, starter, grower, finisher. Ganon din sa manok, yung system. Ganon din na chick booster, starter, grower, saka finisher. Ganun din sa pag-aalaga ng manok. So, kailangan alamin mo kung sino-sino at saan nakatira ang iyong mga prospect mo. Dahil ito, iti-turn out mo ito na magiging customer mo ito kabayan. So yan dapat mong alamin kung ikaw ay bago kang mag-umpisa. Kailangan alamin mo yung geographical location mo. At syempre sa pag-aalam mo ng iyong geographical location, dagdag na rin na inaalam mo kung sino yung mga nasasakupan ng location mo. Yun nga, i-convert mo yung mga prospect mo na maging customer mo balang araw. At ganun din,
dito ha, sa mga magbabalak dito ko sa city, kung dyan mo ipwepresto ang iyong agribit business, hindi po kakasya yung 50,000. Kasi dyan, unang-una sa lahat, marami kang customer dyan, potential customer. At kinakailangan mong magbayad ng renta. Yan ang dapat mong iisipin. At saka para ma-convince mo yung mga tao na bibili sa iyo, kung nandyan ka sa bayan, kailangan ay may mga marami-rami kang mga produkto. Yan, kasi may strategy yan kung paano mo gagawin yan, kung paano mo i-display. Susunod yung strategy. Pero ang una pa lamang yung geographical location mo. Kung sa geographical location mo, kung dyan sa bayan ang iyong paglalagyan ng iyong agribet business, so kinakailangan wag kang tumabi sa mga batikan na. Baka naman magpatayo ka ng agribit business mo sa harapan pa ng mga marami ng customer at matagal nang nag-uumpisa. Huwag. Kabayan, kailangan mag-umpisa ka sa medyo nagsusulo ka pa lang o di kaya mayroon ka lang isang kakumpetensya. Actually, hindi nga kakumpetensya dapat ang turing natin sa ating mga kasamahan, kundi dapat sila yung mga partner natin, magiging mentor natin yan. Dapat yan ang tingin natin. Para yung mga technique nila, matulungan nila tayo, mabigyan tayo ng feedback. So yun po mga kabayan, kung alamin mo ang yung geographical location, kung ikaw ay magpapatayo na agribit business sa bayan, huwag kang tumabi, kabayan. Para okay po yung takbo ng iyong negosyo. At pangalawa, kabayan, kung alam mo na yung geographical location mo, syempre, ang pangalawang alamin mo ay supplier. Hindi tayo pwedeng magbenta na wala tayong supplier. Sa supplier, kagaya ng BMEG, PIDFRO, ayan, pwede kang makipag-coordinate sa mga supplier na yan. Dahil kung may supplier ka kasi, malilesen na yung pamasahe. Kasi kung mamasahe ka, bibili ka pa ng mga produkto mo, minsan nababawasan yung kita mo. At saka isang advantage kung mayroon kang supplier na kukuha mo ng mura ang iyong paninda. Tulad halimbawa nga yan ng mga hagmas, yung mga feeds, makukuha mo yan ng mura kaysa ikaw pa ang mamamasahe o mag-aarkila na bibili pa sa bayan. Exception na lang kung yung ang bibilhin mo yung mga vitamins ng manok, yung mga insecticides at saka yung mga paraphernalias o di kaya utensils kagaya ng pagpapainom ng manok, ayan, yung mga ginagamit mong pang-vaccine ng manok. At syempre, pwede mo nang dalhin yan manual. Ilagay mo lang sa maliit na bag, at least hindi ka na masyadong mamamasahe ng malaki. So, yun ang dapat alamin natin, kabayan, na hindi lang supplier ng feeds, kundi lahat na rin yung mga supplier ng mga insecticides, abono, lahat ng paninda mo, kailangan mas maganda kung may supplier ka na kasi advantage mo na yan. Lalong-lalo na kung ikaw ay nasa barangay nga. Dahil kung meron kang supplier sa barangay, let's say sa barangay ninyo ay may mga mangilan-ngilan na nagbi-business ng agribit business, syempre pwede na sigurong i-set aside o di kaya pwede na sigurong isahan lamang ang pag-susupply ng inyong supplier. Kaya kinakailangan mag-set aside siya ng isang araw para supplyan lang kayo, ay maganda yan. So yan po mga kabayan, yan ang pangalawa. At ang pangatlo, kabayan, ito yung pinaka-importante na isa. Hindi tayo pwedeng magnegosyo na hindi natin alam kung paano tayo magbenta. Kailangan mayroon tayong market strategy. Ano yung market strategy natin? Yung unang binanggit natin, isang related na strategy na yon. Yung pupuntahan mo, yung house to house mo, yung mga kamag-anak mo kung ikaw ay nag-uumpisa pa lamang, lalong-lalo na pag nandyan ka sa barangay, di ba? Di ganon, isang strategy yun. At pangalawang strategy, yung may mga signage ka rin. Halimbawa, nasa barangay ka, from your agribet business location ay mayroon kang signage na nagtuturo na nandoon yung ang iyong agribet business area. At isa pa mga strategy niyan ay kinakailangan alamin mong maigi ang iyong mga produkto kasi maipaliwanag mo ng maayos. Kasi ang strategy mo dapat
na ipapaliwanag mo sa mga customers mo yung paninda. Halimbawa, yung Ped Pro, ano ang kagandahan ng Ped Pro, yung starter, ayan. Yung check booster, ayan, kailangan mapaliwanag mo ng maayos. At isang strategy kung ano ang iyong mabibigay din minsan. Halimbawa, kung lumakas-lakas ka na, mayroon kang mabibigay na, halimbawa, so small na giveaway, sabi dito sa Saudi, ganon, yung mga maliliit na giveaway, ay siyempre, dadagsahin ka nun at gustong-gusto rin ng mga customer yon. Isang marketing strategy yan. Kaya mga kabayan, napaka-importante yan. Ganon din yung kapag yung nasa bayan, pag nasa bayan ka, syempre mag-isip ka rin ng strategy mo, marketing strategy mo, kung paano ka makipagsabayan sa mga existing na mga nag-aggregate business na. So yan, pwede nating i-base yun, yung mga sinabi ko na magiging aggregate business marketing strategy mo. Ang importante lang dyan ay kinakailangan malaman mo yung kung sino yung mga tao, kung saan pa sila nanggagaling, ayan. Kung ano yung weakness nila, ayan, at kung ano yung time nila na nagbibili, kailangan malaman mo lahat yon para makapaghanda ka ng magandang strategy mo. Tulad halimbawa, yung hospitality, yung inaasikaso mo sila ng maayos, pinaparamdam mo sa kanila na importante sila, isa ring strategy yan sa pagbebenta. Oo, sa pagninegosyo, kasi napaka-importante yan. Yan mga kabayan, yung pangatlo. At ang pangapat, kabayan, kapag alam mo na yan, pag alam mo na yan, syempre, kailangan i-calculate mo yung capital mo. Yung sinabi natin na capital kanina, syempre, yung capital lamang yon sa mga produkto mo. Kung ikaw ay mag-uumpisa pa lamang, lalong-lalo na kapag nandiyan ka sa barangay, syempre, kinakailangan mong magpatayo rin ng kaunting housing ng iyong aggregate business. At ito dapat ay concrete at saka hindi nababasa. Kasi ang nangyayari dito, kapag hindi maganda ang iyong housing o di kaya building ng iyong aggregate business, kung mabasa, magkakaproblema tayo sa produkto, yung abono. Pag nabasa yun, hindi maganda. At saka yung page, hindi rin maganda, kabayan. Kaya, kailangan ayusin mo. Gagastos ka ng, siguro pwede ka nang mag-umpisa ng mga 30,000. Kahit ganyan lang, simple lang. May technique din kasi dyan halimbawa, walang-wala kang perang malaki. Yung 30,000 mo, tayuan mo lang siya ng mga magagandang mga yero. Tapos kalahating sa hollow blocks, tapos kahit plywood lang muna, yung mga magkabilaan ng mga dingding niya. Ang importante, ang iproproduce mo yung orokan. Mga kabayan yung orokan, yung produkto mo, ilagay mo doon. Kahit umulan man o bumaha man, hindi maapektuhan ang iyong mga paninda kasi nasa orokan, nasa plastic siya. Kaya yan ang isang technique. Tapos yung mga sako-sako na mga hagmas mo, abono mo, kailangan nakasecure yon. Kaya yan, kabayan balikan natin yung puhunan. Puhunan ay sa mga feeds lamang, ay pwede kang mag-umpisa ng 50. Tapos kung may building ka, magpapatayo ka ng building, kung gusto mong magtipid yung 30,000. Ngayon, kung ikaw naman ay may objective ka na maganda yung vision mo, so kinakailangan mo nang mag-invest. Pwede yan, hindi naman masama. Kasi mabenta talaga ang aggregate business. Nasa iyo lamang yan kung paano mo palalaguhin yan. Basta sumunod lamang tayo sa magagandang sistema kung paano mag-business, tayo ay aasenso dito. Kaya yan, kabayan, kailangan natin malaman yan, yung capital natin. Capital ay napaka-importante po. At advantage na natin, kung hindi tayo magre-renta, advantage na natin yan. Kasi isa pang marketing strategy ngayon ay nasa digital age na tayo, masingit ko lang. Dahil syempre, pwede na nating i-market dyan sa online. Maraming magdadagsa yung mga mamimili sa inyo. At ang panglima, kabayan, syempre kapag okay na yan, huwag mong wawalain yung vision mo. Ang pagninegosyo kasi, kailangan, kung alam mo yung technical ng iyong trabaho, ibig sabihin, yung pag-uumpisa ng trabaho, yung sequence, halimbawa,
Yung pamimili mo ng mga produkto, kailangan alam mo yung paglalagay ng iyong mga produkto sa mga urukan, yung pagtitimbang mo, kailangan alamin mo lahat, wag mo lang ipahawak sa isang tao. Kasi pag ganon, puro management lang din ang ginagawa mo, ay hindi mo makikita yung consequences. Kinakailangan mula technical, at alamin mo lahat ang trabaho mula paglalagay hanggang magbenta, hanggang maging pera yung business mo, mamanage mo ng maayos, yan ay pwede yan. Kailangan alamin mo. At ang pinaka-importante, wag mong pababayaan yung pagdi-design ng kung paano lalaki ang iyong business, kung paano lalaki ang iyong kita. Kailangan yung vision mo, yung isip mo, nakapokus ka. Dapat, hindi ka man entrepreneur sa ngayon, may pusong entrepreneur ka. Dahil kung may pusong entrepreneur ka, magsisikap at magsisikap ka. Hindi sa kasabihan na hindi ka nakokontento, inaayos mo lang at isinasaayos mo lang ang kalagayan at pagtakbo ng iyong negosyo. Kaya yan kabayan, ang ma-share ko sa gabing ito. Sana ang vlog na ito nakatulong sa ating mga kababayan na gustong magnegosyo ng agribit business. Dahil lahat tayo ay naghahanap ng solusyon sa ating mga problema sa buhay. Dahil hindi tayo habang buhay kagaya ko na nandito sa abroad. Hindi tayo habang buhay na nandyan na nagtratrabaho. Hindi tayo habang buhay na hindi na lang manggagalaw at hindi na lamang magninegosyo. Darating at darating sa ating buhay na maiisipan nating magnegosyo. Dahil napaka-importante ang pagnenegosyo. Kaya yan lamang po ang ma-share ko sa gabing ito at sana ulitin ko ay nakatulong ang vlog na ito. Ako po si Mr. Bernard Tubera Gabaon ang nagsasabi sa inyong God bless you po.